Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayan mga kagamba, ito salmon ito. Ayan yung picture. Ito yung brown salmon ito mga kagamba. Ayan yung brown. Tapos labas natin yung itim naman, itim para salmon to ha. Ayan, nakita nyo yung picture dyan. Ayan yung itim mga kagamba. Ayan, so labanin na natin ha. Tignan natin kung sinong magaling dito sa dalawang salmon na to, brown or itim. Yan, harapin na natin. Uy, parang malamya. Uy, malamya ulit. Ayun na. Muntik na. Ayun na. Grabing bakbakan mga kagamba. Grabing bakbakan ng dalawang salmon. Uy, nagpatihulog yung brown. Nako, nasaktan yung brown ha. Tingnan natin ulit. Hinabol yung brown. Nako, ilakog yung brown ha. Ngayon parang tatayo yung brown. Nagising sila parehas. Lumampas ulit yung brown. Sinundan siya ng itim. Yun, grabe. Madali yung brown. Mamatay na yata yung brown ha. Yun, bingutin natin. Mukhang may tama rin itong itim. Nakagamba. Gamitin natin, wala, hindi na sila parehas makabangon. Ayan, tingnan natin. Nako. Nako. Talo mga kagamba itong brown. Wala na, nabiinom na siya. Nakailalaglag siya. Pero ayan gumagalaw pa rin. Ayan. So, wala na. Ayun mga kagamba, talo ang brown. Binintot niya. Ngayon na, nag-final sila. Nag-final na. Ayan na, nag-final sila mga kagamba. Ayan, talo talaga yung brown. Ayan. Ayan. Ngayon, lalamunin na niya siguro yan. Ayun, gumagalaw pa yung brown pero wala. Akala natin tapos na yun. Ay, tinira pa niya mga kagamba. Ayan. Ayan, nakita nyo ang magandang laban. Talo ang brown mga kagamba. Ayan So hanggang sa muling pag-upload mga kagamba, maraming salamat sa inyong panonood. Hi! Subscribe po kita Mento. Like and share po. Bye!